dito lang po. Max. Yan, yung beets, carrots. Yan. Ayan. Kaya nyo ba yan? Sige namin mo na. Papahaba ng buhay, pampaganda, pampaseksi at iba pa. At iba pa, gano'n? Ito talaga, mamusikpan. Isip bata pala. Sige na. Dito ka harap. Kasi maganda doon ng view. Ayan, ganyan. Medyo side view lang. Medyo side view lang.